Nakausap ko si Tami kagabi, sabi niya mag-stop daw siya sa rest area. So ngayon, tignan natin kung ano ba. Nakalak ang pinto. Here's your tea. Natanggal ang croissant, guys. Croissant ang. Hey, what are you doing? Kain-kain na naman si Dudong Tami. Bagong shower yon. Shower kagabi, shower na naman ngayon. Mabuti pa si Dudong Tami, nag-shower. Ako dito, nang baho-baho na. Napanos na. Hindi, nag-half bath ako, guys. Yung buhok ko lang talaga, ayaw kong ayaw kong basain yung buhok ko until mga hulog na niya akong buhok. Luto tayo ng burger. Yep, I'm just gonna use where I cook the egg. Burger lang naman yan, guys. Sabi pa niya sa akin, guys. Kung bibigyan ako ng schedule ng trabaho, sabihin ko na ayaw ko. Sabi ko, ilara ko dong. Sabi ko sa kanya, maniwala ako sa iyo. Ilara ko. Ano yung Tagalog ilara? Kapag mayroong trabaho na in-schedule sa kanya and then ibigay sa iba, ano yan siya? Hindi okay ang mood. Ako naman masaya dahil po nasa bahay siya. Itong burger na to, guys, niloto ko to, ginawa ko to last year. I know, I think I made it this year. Early this year. Ito siya. And kasi matagal na siya sa freezer, I have to overcook it. Honey, it's been in the freezer. Yes, honey, I'm cooking it. Yun, hindi talaga yan siya naka-sealed po kasi siya naka-vacuum sealed. So, okay lang siya, guys. Pero, wala akong tiwala. Gusto kong lutuin siya, iba brown, ganun. Kasi alam nyo na. So, marami itong cheese, bell pepper, onion, ganun. So, kaya, ito yung gusto ni Mister na mga buge-buger. My wife.
Hi guys! So dahil po andito si Tami, so nagdesisyon ako na magluto tayo ng steak kasi palagi na lang tayo nagluluto ng steak and wala siya sa bahay. So ngayon na andito siya, lutuan natin siya kasi bago natin matapos, ako lang palaging kumakain ng steak and then yung asawa ko hindi man lang nakakain, o diba? So hanap tayo dito ng magandang steak. Let's see. Isa na yan. Yap, liit lang. Kasi we don't eat a lot of big one. Usually, Tami don't like to eat big one. So, yan. And, magdala din tayo ng ice cream, guys. Kasi, meron si Tami doon. So, maghanap ako dito ng vanilla. This is not a vanilla. So, let's look. And, guys, ito lang yung ating kunin dito. At magluto tayo. And then, parisa natin ng arugula salad. At that's it. So, alang naman steak lang ipakain natin sa kanya. Gawan din natin siya ng salad, guys. Isa ito sa pinaka-paborito niya, yung cucumber. And of course, meron tayo ditong arugula. So, gawan din natin siya ng arugula kasi bago ito masira, guys. Sabi pa ng iba, bakit daw ito lang daw ang alam kong lutuin na magsugba ng mga isda, magpirito, ganon, magsabaw. Of course, guys, yun lang talaga. Ba't hindi daw ako mag-afritada ng iba't ibang klaseng putahe na luto ba? Klase-klase na pagkaluto, ganun. Para naman matikman daw ng aking afam. Guys, ay marunong man akong kung meron namang YouTube, no? Alam naman natin na ang YouTube is kompleto dyan, no? Pero talagang kung ano lang yung gusto ko, madali, ito lang. At okay naman sa asawa ko. Sabi ko kay Tami, lutuan ko siya ng steak para naman, para kasi ang bilis kong kumain, andin siya walang kain-kain. So dapat pakain-kainin natin siya paminsan, paminsan para hindi naman siya alkansi sa kanyang mga binibili, no? Di ba? May sabi kasi ikaw man palagi kumakain bili, ang si Tami hindi kumakain ng steak. Hi guys! Anyway, sabi pa ni ate, ito yung sabi ni ate, guys, ang aking kamay, guys, nag-crack-crack, guys, at ang sakit-sakit sa ginaw at sa tubig, akong palaging naghugas ng at saka mainit na tubig. So kaya, yun. So sabi pa ni ate dito, guys, na attitude na ng mga Pilipino. Ito yung sa video ko, guys, tungkol sa yung mga mahilig tayong magputi-kuti mga Pilipino, no? Parang, huy, ano yan, magkano yan, ganun-ganan, no? So, attitude na yan natin, which is, totoo naman talaga na ganyan tayo, no? Uy, magkano yan, saan ka galing? Ganyan, yung mga makuti-kuti ba? So, ngayon, sabi pa ni ate, ganyan daw yung attitude ng Pinoy, pero depende daw yan sa'yo kung sasagot ka. Pwede namang hindi sasagot. Guys, alam nyo guys, kung hindi ka sasagot sa tanong, like for example, mayroon kang nakitang Pilipino dito sa Amerika, andin tanungin ka, hoy, kailan ka dito? Hoy, anong asawa mo? Puti itim? Hoy, ano? Guys, kung hindi ka sasagot, guys, ikaw yung guys, ikaw yung may mali. Sa tingin nila kung hindi ka sasagot guys, kasi parang interview na, di ba? Kung meron silang makitang mga Pilipina, and then magtanong-tanong, ikaw yung may mali, guys. Kahit, lalo na kapag hindi ka pa kilala, bago ka lang nakilala, andin tatanungin ka, hindi ka sasagot, guys. Yung pagtalikod mo, guys, na. Ikaw na ang sumsuman. Tayo din kasi, kapag tatanungin tayo, sasagot agad tayo, di ba? Kasi sa excitement, ganyan po yan kapag excited tayo, lalo na bago pa dito, andin tatanungin, sagot tayo ng sagot sa mga tanong. Hindi ma-realize natin, mga ilang days later, pangit pala yung parang i-interview na ta. No? So, ganyan po yan siya. So, kaya kahit anong gawin natin, kung mayroong magtatanong, tayo din sasagot. Parang obligado tayong sasagot ba? No? Kasi, kapag hindi tayo sasagot, guys, pangit. Guys, yung parang, hindi man pangit talaga, pero sa kanilang tingin, guys, yung parang, oy, grabe naman ka, isnabera. Ano ba? Hala, isnabera naman yun siya. Oy, hindi naman. Parang tanong lang, hindi, parang takot, ganyan ba? Sasagutin natin, mali. Kung hindi tayo sasagot, mali. Perting, mali. Jud guys, perting, lataan dito itong likod, guys. Kaya, ano dito? Machismisan dito, guys. Ako dito kasi naghugas ako kasi ang dami kong mga hugasan, guys. Nakakapagod maghugas, guys, ng mga malalaki. Na mga malalaking hugas na nakakapagod. At ang aking kamay, alam niyo ba, ang aking kamay is na sakit na, guys. Sobrang sakit, guys, kapag mga ganitong time, mga winter. Ang aking kamay talaga is talagang hindi ko mag-crack siya, guys, and then mahapdi. Ganyan po yung aking problema sa kamay kapag winter. Kasi mainit ang tubig na ginagamit ko. Pero ngayon lately hindi na ako masyadong naggamit ng sobrang init.
Kayo guys, kung meron kayo nakilala, lalo na kapag nasa abroad ka, kasi sa Pilipinas normal na no, ng mga wala ng mga ganyan tanong-tanong. Pero dito kasi sa ibang bansa guys, kapag meron ka makitang mga kababayan, tanong ka kayo, sasagutin ba ninyo guys? Kasi ako, sasagot talaga ako guys. And then pag uwi na ako ng bahay, tanungin ko yung sarili ko, bakit man sinagot ko yung figura na yun? Ganyan ba? May mga late reaction talaga tayo guys, tatanungin natin yung sarili natin, baka nasubrahan yung sagot natin ba?